Gilugos o gibubuan og asido sa wa pa laplapa ang naong sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Mao kini ang findings sa forensic expert sa Public Attorney's Office sa gipahigayong re-autopsy sa lawas sa biktima sa brutal nga krimen. Atong tan-awon kining report. Positibo gyud nga nahilabtan ang pagkababae ni Christine Lee Silawan base sa findings sa forensic expert sa Public Attorney's Office nga si Dr. Erwin Erfi. Base kini sa ilang re-autopsy sa wa pa ilubong ang 16 anyos nga biktima. Dugang pasabot sa eksperto ay merong extensive na abrasion. Ito ay second degree abrasion. Merong mga pagdurugo kami nakita. Ito rin piniresenta ko rin kay Colonel Obon. At noong tiningnan namin sa loob ay nakakita kami ng 3 heel laceration doon. So ito ay matagal na. Ngunit noong tiningnan pa namin further, ginagamit namin dito yung macrophotographic lenses. Nakakita kami ng multiple areas ng hematoma. Ibig sabihin ito ay pinwersa. No? Meron dito sa kanang bahagi at dito sa may bandang kaliwa at dito sa may ibaba ay maraming multiple hematomas na nakita kami. So ang summary ng findings namin doon ay nakakita kami ng ebidensya na siya ay ni-rape. Nasuta usab sa forensic expert nga gibubuan og asido ang naong ni Christine. Gihimo kini dihang patay na ang biktima aron mapadali ang paglaplap sa nawong niini. Binuhusan ng asido, then tinuklap yung mukha, and then binuhusan uli ng asido. No? Para mapadali yun? Oo, kasi masyadong malinis yung pagkakagawa. Tunaw yung mga muscles, no? Ito ay hindi madaling tanggalin, no? Pwede lang tanggalin ito sa pamamagitan ng paggamit ng asido o kaya alkali. May mga timailhan usab nga nakitaan si Dr. Erfi nga gituok ang dalagita. Nakakita rin kami ng senyales na siya ay sinakal ng kamay, no? Yung kanang kamay ay ang ginamit at kita mo dito sa kaliwang bahagi ng leeg ni Christine yung fingertip marks, no? At meron ding marka dito sa tapat ng kanyang leeg, no? So yun ang nakita natin doon, ligature mark na 2, so maaaring tinali yung leeg niya at sinakal siya. Una nang mipahigayon og autopsy ang PNP Crime Laboratory. Samtang gipadayag sa HEPI sa Public Attorney's Office, Persida Acosta, nga complex crime ang nahitabo tungod sa kabrutal nga gidangatan ini. Makikita nyo kung nagsasabi ng totoo yung mga witnesses na hawak ng ating kapulisan. Kasi usually, pag nagsabi nito, magja-jive talaga yan sa forensic evidence. Giklaro sa pao nga ang inahan ni Christine ang nihangyo kanila nga ipari-autopsy ang lawas nini. Gustong masiguro nila nga mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Christine. Samtang giklaro ni Atty. Acosta nga dili lang ang paglaban sa mga suspek ang ilang mandato sa PAO, kundi apil na ang mga mabiktima nga mga kabos nga nagkinahanglan silang tabang. Taliwa kini sa pagkwestiyon sa uban nganong naglabot-labot ang Public Attorney's Office sa kaso. Anong gusto nyo? Palakasin namin lang ang kriminal? We have a balanced justice and PAO is the principal law office of the government. Hindi kami sinabing defense office or for the accused only office. No, this is the principal law office of the government for the criminal, civil, administrative, labor, and quasi-judicial cases of the indigents. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitan, Bisdak!